Tuyok sila diha, anak, son. Ngayon mo ni 1-3, hindi Kung ka kuyan pa, hindi ka mag-visa mo, plastar ba sila, mo pa utang. Dayon nilang pull out. mag-escortar pa, dito lang sigot na yung escortar niya. Dayon na pull out, ipa-flash yung Soriano. Oo. Niya, linya na lang ta. Sila na escortan kayo, gusto niya. Dai, wala sa ka-engineer. Wala na, mga tao lang. Kita ng team leaders, mga team leaders. Di ba? Distancing nila manguyog kayo ba? Oo. Dai sa Kailan mo ta, umsitan po. wala. Yang tas hapon ng Malangga. Ay, tidak po. Mayroon niyo. Sa sunod. So, Ayo, kung saan rin. Ano yung masibog kayo? Wala ka na. ayun pagmatay, yun ang pagmatay. Ipuno si mo. Tao na. Ingana, Polo, nas imong itlog. Oh, ingana na. Ay, dinirito lang yun sa akin. Okay, tayo lang ko na eh. Ayo, pagsagol-sagol, blae siya. Kanon mi. Kapag diri ang sakit-sik, anak. Diri, sige. Pero maluwas ko. Ay, pag napata. Sige. Okay ra ka nga maglingkod nga magtaon. Kabalo ka mugang ka. Lagi kuhan. Okay. Nasakit diri? Hotel? Ha? Kay na lang ka lang. Ni mo sir. Sige. Okay. Ganito lang doon ka mo. Ganito. Ari lang ka, ari agi lang ka. Ano yung usap? Okay. Ando lang sa video Ana, lolo ni mo dai, lolo ni mo. Ana lolo ni, yan na bango. Ari dire. Sabag. Kanay akong kanon kay. Eh. Ikaw mismo kabalo ka sa mugaan na imong anak. Eh. Lo, sako ni bang polo. Ayo, lo. Katot pa nila eh. Kamu kapon tulog, pariya ako tulog. Satu, ripo, tin, opo, putas, sa albami. Una sakit sa imong anak. Duhagi ako Eh, ito. Ha? Puno na imong anak. Eh. Oh, sakit? Mahong bang ipli. Kalkal, okay apon. Bumay maginom. Bila na bro gininawa man lima ko. Sige, tapos ka na. Pero kini, wako ka bantayan eh. Wako ka doon niya. Ito na mugaan ka. Eh, Ako mag-record dyan ako. pagpaga. Pagpaga. Ha? Wako, motor. Ako motor ako ah. Sakto. Ripo, tin, opera, butas, salbag. Ripo, tin, opera, butas, salbag. Puta? Rara? Ha? Mabanwas na lang. Ako nagsususuan, mabanwas na. Di, kuwan. Sula lang yan po na. Kani? Ato ka padungas ka na. Nadaplin na ako motor.
nabahulog ng tubig. Ay, ito dito pa. So, ay,